At bakit naman, Ben? Wala ka pang ang ginagawa eh. Sagot ni Lolo Berto. Oo nga, Ben. Sige na oh. Baka makakilala ka dyan ng singlakas mo. Dagdag ni Lolo Enteng. Di naman umiimik si Lolo Ruben noong mga panahong yon. Gawa nang nagmamasid siya sa paligid. Kitang-kita niya ang pagtitig sa kanya ng mga antingero sa lugar na yon. Ang ibang gumagawa ng mga pagsubok ay natigilan dahil sa pagramdam nila ng presensya dito. Lumipas ang ilang minuto ay merong lumapit na panauhin dito kay Lolo Ruben. Isa yung antingero dahil sa mga medalyong suot nito. Halos mabalot na ang leeg ng taong yon dahil sa mga malalaking medalyong nakasabit rito. Nakakamangha ang ginawa mo, iho. Nais kong malaman kung kanino mo natutunan ang usal na para dyan. Tanong nito sa kanya. Sa aking namaalam na maestro, Manong, si Maestro Inko ng Bangon. Sagot ni Lolo Ruben. Kaya pala mahusay ang pinamalas mo, iho. Di nga ako nagkamali. Unang sipat ko pa lang sa baluti mo, alam kong kakayahan na yon ni Inko. Sagot naman ng panauhin. Ako nga pala si Mulong, taga-Bangon, disipulo ni Maestro Bernardino. Sagot naman ito sa kanya. Biglang lumaki ang mga mata ni Lolo Ruben nang mabanggit nito ang kanyang maestro. Matapos niyang marinig ang mga katagang yon, ay agad na numbalik ang mga alaala nila ni Maestro Inko noong mga panahong nagsasanay siya sa Bangon. Napaatras ng konti si Lolo Ruben nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Ben, anong problema? Tanong ni Lolo Enteng. Wala, Teng. Atras muna tayo ng konti. Sagot ni Lolo Ruben. Agad namang ginawa ito ng magbabarkada. Gawa ng seryoso si Lolo Ruben noong mga panahong yon. Nagtitigan lang ang dalawa hanggang sa nagwika ito ng, Kumalma ka muna. Hindi ako naparito para ipaghigante ang maestro ko. Alam ko din naman nagkamali ang aking maestro noong mga panahong yon. Kung hindi mo ikakagalit, nais ko sanang hamunin ka sa isang duelo sa mismong lugar na to upang tuluyan ng magkaalaman kung sino sa ating dalawa ang higit na mas malakas. Wika ni Mulong habang papalakas ng papalakas ang pagsalita nito. Hindi na nakaimik si Lolo Ruben noong mga panahong yon. Sa kadahilanang agaran din naman ang pag-alis nito upang ipagkalat sa mga naroroon ang kanilang gagawing duelo. Hindi sukatan ng mga gamit ang magaganap, bagkus ay sukatan ng galing sa pakikidigma. Nanatiling kalmado lang naman si Lolo Ruben noong mga panahong yon dahil wala rin siyang magagawa kung hindi ang maghintay. Ben, bakit hinayaan mo lang ang taong yon na gawin ang nais niya? Tanong ni Lolo Berto. Hayaan niyo lang yon. Ganito kasi yan, Berto. Di ba alam mo na may problema ka, tama? Kung alam mo na may solusyon ang problema mo, bakit mo pa po problemahin? Kung alam mo din namang walang solusyon, bakit mo din po problemahin? Isipin mo muna yan habang tayo'y naghihintay. Wika ni Lolo Ruben. Napatahimik naman si Lolo Berto. Sa kadahilanang, iniisip niya kung ano ang nais ipahiwatig ni Lolo Ruben. Lumipas ang 15 minuto, ay pansin nilang gumawa ng lugar na pagdodueluhan ang mga antingero. Alam ni Lolo Ruben na nagkasundo na ang mga yon
na makipagtagisan sila ng kakayahan ni Mulong. Pero kahit sa estadong yon ni Mulong, ay alam ni Lolo Ruben na wala pa ito sa kalingkingan niya. Ako si Mulong. Nais kong hamunin ang taong yan. Pagpapakilala ni Mulong habang tinuturo si Lolo Ruben. Tumingin lang naman ang mga manonood kay Lolo Ruben dahil sa nasasabik na rin ang mga ito sa laban. Agad namang merong lumapit kay Lolo Ruben upang akayin siyang lumapit na sa kanyang magiging duelo. Ikaw ba, Ginoo? Nais mong labanan ng taong ito? Tanong kay Lolo Ruben. Kung yan ang nais niya, wala na akong magagawa. Sagot naman ni Lolo Ruben. Agad din namang umalis ang taong yon nang matapos nitong tanungin si Lolo Ruben. Lumapit yun kay Mulong na kasalukuyang naghahanda ng kanyang armas kontra kay Lolo Ruben. Si Lolo Ruben naman noon ay kalmado lang na nakatayo sa kabilang panig na wala kang maaaninag na pangamba sa kanyang muka. Samantalang si Mulong ay nagbubuklat na ng mga libreta at panay halik sa medalyong dala niya. Nang nakahanda na ang dalawang panig, ay nag-umpisa na ang kanilang duelo. Pagkaumpisa ng kanilang duelo, ay agad namang nag-usal si Mulong ng napakabilis. Nagpakawala yon ng mga tigalpo papunta kay Lolo Ruben. Si Lolo Ruben naman noong mga panahong yon ay hinayaan lamang si Mulong na gawin ang nais niya. Nang makita na ni Mulong na natigalpo na si Lolo Ruben, ay nilapitan niya ito habang nag-uusal ng mga sandatang espiritual. Desididong-desidido si Mulong napatayin si Lolo Ruben nang sa hindi malamang dahilan. Parang nagkaroon ito ng matinding hidwaan, kaya ganun na lamang ang galit dito ni Mulong. Pagsugod ni Mulong kay Lolo Ruben, ay agad nitong itinarak sa katawan ni Lolo Ruben ang kanyang mga espiritual na sandata. Halos mapanganga ang mga antingerong nanonood dahil sa ginawa ni Mulong. Kitang-kita ng mga ito ang pagbaon ng mga sandatang hindi mabilang sa buong katawan ni Lolo Ruben. Matapos gawin ni Mulong yan, ay napaatras ito ng bahagya upang pagmasdan si Lolo Ruben. Ang ginawa naman ni Lolo Ruben noong mga panahong yon ay dahang-dahang idinilat ang kanyang mga mata. Nang makadilat na ito, ay laking gulat na lamang ng mga antingero nang biglang nalusaw ang mga sandatang itinarak ni Mulong. Maging si Mulong noong mga panahong yon ay halos hindi makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Ang mga taong nagnanais ng paghihigante ay kailangang humukay ng 2 libingan. Isa para sa kanyang kaaway at isa para sa kanya. Wika ni Lolo Ruben habang unti-unting nalulusaw ang mga sandatang nakabaon sa katawan niya. Sadyang nabubulag ka lamang sa paghihigante. Nakakalimutan mo kung sino ang totoo mong kaaway. Dagdag pa ni Lolo Ruben habang naglalakad. Maging ang mga manonood sa lugar na yon ay gulat na gulat sa ginawa ni Lolo Ruben. Wala pa tong ginagawa pero nakakaya na niyang alisin ang mga sandatang ibinato sa kanya ni Mulong. Hindi pa nakontento si Mulong noong mga panahong yon, kaya sumugod ulit yon na merong hawak-hawak sa kanyang kamay na isang mahabang bakal na nagbabaga. Kinuha niya yun doon sa higaan ng mga antingero sa pagsubok ng kanilang karga. Agad namang nagsitakbuhan ang mga antingero upang sanggain ang pag-atake ni Mulong. Pero huli na sila dahil ilang segundo lamang ang lumipas
ay nahampas na ni Mulong si Lolo Ruben ng nagbabagang bakal na yon. Matagumpay niya namang nailapat ang nagbabakang bakal sa leeg ni Lolo Ruben. Maging ang mga manonood nung mga oras na yon ay napatigil sa kadahilanang ang buong akala nila ay tuluyan ng napaslang si Lolo Ruben. Alam mo, Mulong, masyadong malabo ang iyong pananaw sa kabutihan. Ang kapangyarihang binigay ng Diyos ay hindi ginagamit upang saktan ang kapwa nito mabuti. Wika ni Lolo Ruben habang hinahawakan ang nagbabagang bakal na yon. Palayain mo ang iyong sarili sa nakaraan at matutong tumanggap ng mga taong higit na mas malakas nang di hamak sa iyong kakayahan. Dagdag pa ni Lolo Ruben. Nang mahawakan ni Lolo Ruben ang nagbabagang bakal na yon, ay hindi maipinta sa lahat ng naroroon ang mangha dito. Paano mo nagagawa yan? Isa ka bang demonyo? Tanong ng isang nanonood na antingero. Sila Lolo Enteng at Lolo Juan naman noong mga panahong yon ay napangangan na lamang sa sulok sa kadahilanang hindi sila makapaniwala sa ginawa nito. Teng, pwede bang hawakan na nagbabagang bakal? Tanong ni Lolo Juan. Naku Juan, napaka-imposible niyan. Panigurado lusaw ang buto mo dyan kapag hinawakan mo yan. Sagot naman ni Lolo Enteng. Si Lolo Berto naman noong mga panahong yon ay tinititigan lamang si Lolo Ruben. Demonyo? Magkakaparehas tayo ng panig dito, mga kaibigan. Ako'y isang hamak lamang na antingero na kagaya ninyong lahat. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos nitong mahawakan ang nagbabagang bakal, ay agad din naman itong nabitawan ni Mulong. Napaatras si Mulong na halos magmarka na ang takot sa kanyang muka dahil sa kanyang mga nakikita. Tinitigan lang naman ito ni Lolo Ruben habang nakangiti. Dahan-dahang lumalapit si Lolo Ruben kay Mulong upang kausapin ito ng masinsinan. Si Mulong naman noong mga oras na yon ay hindi na makagalaw sa kanyang kinauupuan. Halos manlambot na ito gawa ng napagtanto niya sa kanyang isipan na masyadong malakas si Lolo Ruben nang di hamak sa kanyang kakayahan. Paglapit ni Lolo Ruben dito ay nagwika ito ng, Mulong, kung ano man ang kasalanan ng maestro ko sa maestro mo, ay wala akong alam doon. Ang hidwaan sa maestro natin ay hindi basihan upang sa akin ka humanap ng paghihigante. Matapos makapagwika ni Lolo Ruben, ay agad din naman itong tumalikod. Naglakad yon ng dahan-dahan hanggang sa marating niya ang tatlo niyang kaibigan. Agaran din naman ang kanilang pag-alis ng walang pag-uusap. Ang lahat ng antingerong naroon ay hindi nakaimik dahil sa kanilang nasaksihan. Nang makauwi na si Lolo Ruben, ay doon ito nagkwento tungkol sa nangyari kanina. Ayon sa kanya, na ang maestro ni Mulong na si Bernardino ay tinangkang kunin ang krus ng batis na hawak ng kanyang maestro noong nasa bangon pa lamang siya. Ninakaw niya ito ng mahigit 1 linggo. Hindi naman yon hinanap ni Maestro Inko dahil alam niya sa kanyang sarili na babalik yon sa kanyang pangangalaga. Maestro Inko, di ba kilala na natin ang nagnakaw ng krus mo? Wika ni Lolo Ruben. Hayaan mo lang, Ruben. Dahil siya ang kauna-unahang matagumpay na nakanakaw sa mutyang yon. Hahayaan ko ito sa kanya. Hanggang sa siya na mismo ang magkusang ibalik yon sa akin
Hindi ginagawang biro ang sakit na dulot nito sa sino mang kumuha ng krus na yon nang walang pahintulot. Pagpapaliwanag ni Maestro Inko. Lumipas ang mahigit 1 linggo, ay doon na nga bumalik si Bernardino kasama ang kanyang disipulong si Mulong. Nang makarating na sila sa bahay ni Maestro Inko, ay iniabot nito ang krus ng batis upang ibalik na ito sa totoong may-ari. Agad namang kinuha yon ni Maestro Inko habang nagpapasalamat. Pero kahit nakangiti si Maestro Inko noong mga panahong yon, ay kita ni Lolo Ruben ang paghihigante sa muka ni Bernardino. Hanggang sa gumaling na ito, ay tinangka nitong patayin si Maestro Inko. Pero sa kasamaang palad, ay napaslang ito ng gabay ng krus ng batis. Magmula nung araw na yon, ay nakatatak na sa isipan ni Mulong na pinatay ni Maestro Inko si Bernardino. Matapos makapagkwento ni Lolo Ruben, ay doon nila naunawaan kung bakit hindi masukat ang galit ng lalaking yon sa kanya. Habang nag-uusap sila, ay pasimpleng kumukuha na si Lolo Juan ng tuba sa loob ng kubo ni Lolo Ruben. Teng, inom tayo. Grabe yung nervyos ko kanina. Singit naman ni Lolo Juan. Wala namang nagawa ang tatlo kung hindi ang pakisamahan ito. Makakatulong din yon para sa kanila upang makatulog sila ng mahimbing ngayong gabi. Ayon kay Lolo Enteng na walang inumang nagaganap noong mga panahong magkakasama pa sila na hindi nakakapagkwento si Lolo Ruben. Palagi silang nakikinig dito hanggang sa matapos na ang inuman. Ilang oras pa ang lumipas ay natapos na ang tatlo sa kanilang nakagawian. Sinamahan sila ni Lolo Ruben patungo sa kani-kanilang tahanan. Gawa ng si Lolo Juan noong mga panahong yon ay nangangailangan na ng tulong upang makauwi. Pagewang-gewang na yon sa daan, kaya hindi na yon maaaring hayaan ni Lolo Ruben. Habang naglalakad sila ay napakaingay ng tatlo sa daan. Panay halakhakan at biruan na parabang hindi nauubusan ng paksa. Nang makauwi na ang tatlo, ay agad din namang bumalik si Lolo Ruben sa kanyang kubo upang makapagpahinga. Pagbalik niya sa kanyang kubo ay nadatnan niya ang kanyang mga kasangga na hinihintay siya sa kanyang pagbabalik. Ben, magaling na si Haring Rufus. Wika ng hari ng mga engkanto. Agad din namang lumitaw si Haring Rufus sa tanawan upang kumustahin si Lolo Ruben. Ganon din ang mga tikbalang at iba pang kaanib nito. Sumama na din ang 2 ministro ni Haring Rufus upang makita ulit si Lolo Ruben. Si Irol at si Waning ang ministro ng hari, samantalang si Leroy at si Ernesto naman ang ministro ng reyna. Nagsasanib puwersa lang ang 4 na ministrong yon sa tuwing may panganib silang kinakaharap sa kaharian ni Haring Rufus. Masaya akong makita ka, Ben. Maraming salamat sa pagligtas mo sa aming kaharian. Wika ni Haring Rufus. Tiningala lang naman yon ni Lolo Ruben habang nakangiti. Walang problema yon, mahal na hari. Kaibigan mo ko, kaya hindi ako mag-aalangan tulungan ka sa oras ng kagipitan. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos nilang makapag-usap ay bigla din namang nawala si Haring Rufus. Marami pa kasing gagawin ang hari ng baylan sa kanyang palasyo upang maibalik ito sa kanyang normal na estado. Ang natira na lang noong mga oras na yon ay ang diwatang tagapangalaga ng balon at ang hari ng mga engkanto. Ang berdugo naman ay nakaupo lang sa tabi ng kubo ni Lolo Ruben nang walang paggalaw. Animoy, natutulog ang berdugong yon
dahil sa mga malalalim nitong paghinga. Hindi din naman kasi pwedeng maglaho ang berdugo kapag naroon pa ang hari ng mga engkanto. Kumbaga, parang kawal na din yon ng hari ng mga engkanto. Ang diwata namang nangangalaga sa balon ay nakaupo lang habang sumasalok ng tubig. Ben, sa pagtahak mo sa pader ng maulingon, ay palagi mo sanang pakatatandaan na buhay pa ang batong ahas na yon. Maaaring mabuhay yon kung magkakaroon ng pagkakataon ang mga murong doon na makasipsip ng malakas na antas ng kapangyarihan. Sa kaso ng baluti mo, ay pwedeng-pwede yung gamitin upang buhayin muli ang batong ahas na yon. Wika ng hari ng mga engkanto. Dagdag pa nito na sa pagtahak niya sa maulingon ay hindi niya dapat gamitin ang kanyang baluti. Ang tanging sandigan niya lamang sa lugar na yon ay ang kanyang kaalaman sa aktwal na pakikipaglaban. Maaari rin siyang gumamit ng mga usal sa libreta na pwede niyang ikarga sa kanyang latigo at punyal na gamit. Matapos nilang makapag-usap, ay agad din namang naglaho ang hari ng mga engkanto. Humiga na si Lolo Ruben noong mga panahong yon at tuluyan nang napanatag ang kanyang kalooban dahil sa paglitaw ni Haring Rufus. Okay, hanggang dito pa lang yung nasisend sa akin. So, hintay pa tayo sa Lolo Ruben 35. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.